bagong new desktop ngayong 2020. At dahil nasira yung laptop ko na Lenovo i7-10700K at ayaw na mag-open, nakadalawang laptop na ako na pang-edit. So, heavy editing kasi yung ginagawa ko. May After Effects na halo. At hindi kinakaya ng laptop ko. And mataas na yung spec nun, pero kailangan ng palitan. Nag-isip ako kung MacBook Pro ba? Or iMac? Kaso, pag chinecheck ko yung benchmark, mas mataas pa rin talaga yung desktop. So, and budget-wise, dahil pandemic ngayon, kailangan maging wise. And instead na laptop yung bibiliin ko, desktop na lang. Kasi feeling ko ito yung long-term investment. At dahil 2020 na, kailangan lahat ng bibili natin ngayon puro latest. Kasi gusto natin pang long-term to, yung mga magtatagal ng 5 to 10 years. So, ang pinili natin processor is 10th generation i7-10700K. 8 cores, 16 threads. Parang doble siya ng laptop ko nakaraan. And pag editing, kailangan mo rin ng malupit na video card. And ang pinili ko is yung GeForce RTX 2060, 6GB DDR6. Dati mga series is 10 series lang, is 1050, 1080, pinaka-latest. Ito, 2060, 2070, 2080. 2080 is sobrang expensive na. And pang gamers na, hindi man ako gamers. Editor ako, so 2060. Solid. And ang kinuha kong motherboard, kailangan matibay. Kailangan investment. Gigabyte, say 490, ultra durable, AC. And may Wi-Fi na rin siya. And sa power supply, kinuha natin is Deepcool DA700. Kaya niya ng 700 watts. Kadalasan mga computers for 500 watts lang, pero dahil maglalagay pa tayo ng maraming hard drive sooner or later. And yung RAM na pinili ko yan, Corsair 32GB DDR4 3200. Yung case na kinuha ko is Deepcool MATREXX 55. And kumuha rin ako ng dalawang SSD, 500GB na bilang OS, 1TB doon sa mga project files, cache, and kung ano-ano pa. And hindi ako naka-liquid cooler. Ang gamit ko lang is UX100 Thermaltake, and okay na siya. And sooner or later, magpapalit din ako ng liquid fan kasi mas kailangan yun, mas solid. Ang gamit ko na monitor, LG ultra-wide 24 inches. And tinry ko kanina mag-edit. May timer tayo dito sa tabi. And try natin mag-render ng After Effects. So para sa work ko to ngayon. Tapos, grabe yung rendering time, sobrang bilis niya compare sa nakaraan dahil dati. Pero ito, 8 core, 16 threads, solid. At dahil sa spec na to, kaya ko na mag-edit ng 4K. Dati kaya naman, kaso sobrang bagal ng playback. And dahil sa bagong desktop na to, kaya niya na smooth. And kung mag-build kayo ng desktop or bibili kayo ng laptop na pang video editing, pwede kayo mag-PM sa akin or mag-message or mag-comment sa baba. So, yun lang. See ya.